Yung uri ng Ilocano dinengdeng o inabraw ay sus Mariosep, napakabango po ng kanyang bagbagong at yung kanyang chorus mga boss. Alam niyo po ba yung chorus? Alika at magluto tayo. For today's video ay magluluto tayo ng Ilocano inabraw mga boss, na tawag namin sa gulay na ito ay bagbagkong. With sigarilyas, tapos patola, yung sitaw at saka meron tayong panghalo na chorus o yung shrimp na maliliit. Kulong tubig, ating bagong isda, kutitdit at saka bawang. Isunod ng ating sigarilyas kapag bumango na yung kutitdit. Pakuluan ng 30 seconds. Ihalo natin pampalasa yung natirang pritong bangus. After lumambot ay ihalo na yung ating patola. Ayan. At yung ating bagbagkong. Oh sus, manamis-namis po itong bagbagkong. Ating pampasarap po na chorus o yung mga small na shrimp. Wow, yan po nagbibigay ng lasa at aroma sa atin pong Ilocano inabraw or dinengdeng mga boss. Halo-halo lang at pakuluan natin ng 1 minute. Ayun, at malipas nga ang 2 minutes ay luto na po ang ating Ilocano inabraw bagbagkong patola with chorus. Alikat, kumain na po tayo. Ay sus!